Hello guys, mga kaprende, magandang araw ulit sa inyo. Diretso na tayo sa gagawin natin. Wala nang intro, diretso na tayo. May sakura ko ditong gagawin. Ngayon, medyo basag. Tapos mamaya isang mabilisan lang to. Maya i-reviewin natin kung gaano ba kaganda itong Sakura EB737 model. Ngayon, pag pinawer on mo siya, automatic. Pero may remote to, nasa may-ari remote, di ko na kinuha. Tapos ito yung sa source niya, mamimili ka ng source. Digital na yun niya, yung function selector. Tapos itong volume na to, mapapansin mo, yung sa mic, saka itong sa ano niya, music volume niya. Kusang ano siya, kusang nag-adjust. So yun, testing natin, power on. Ngayon, tingnan nyo to guys, pansinin nyo. Kusa siyang gaganon, tapos ito parang ano siya, may delay na ilang seconds bago mag neutral kung saan ka naka-fix ba. Auxiliary yan, sinili ko sa auxiliary kanina pa, patay mo na auxiliary talaga, kaya may sound na siya. Yun nga lang, yan ang problema niya sa sound na yan, basag, left and right yan basag. Ang gagawin ko, papatak ko ng mga volume control. Yung mga volume control niya, ito yung sa ano, sa mic, yung isang as to master volume to eh. Yung volume niya kaya yung volume dito sa ay pinaka niya, sub volume dito nakabaon. Sub volume kasi yung control niya, yung balance, bass, saka treble niya nakabaon din. So gagawin ko ngayon, kakating natin pati ito sa ano niya, sa mic. Papalitan na natin. Yan. Pati itong echo. Pero guys, bubuksan ko lang, papalitan ko na agad-agad ng mga volume control. Standby lang. Diretso na akong papalit ang volume mamaya. Pagka okay na, review natin yung loob ng ampli. Kung ano yung laman, kung gaano nga pa kaganda ang Sakura EB737 model. Ali guys, yung likod, di pa siya nabubuksan. Ayun o, nakasil pa eh. Ayan, silyado pa. Pati yung ito sa baba. Yung sticker niya, di pa napupunit. First time pa lang gagawin. Bali, unang sira niya pa lang to. Ito pala bali yung likod niya. Ayan. Ayan yung likuran. Bali ito yung master volume guys. Master volume ng amplifier, master volume ng mic, saka ito yung sa echo. Tapos ito yung sub volume ng ano, amplifier, saka ito naman sa sub volume ng ano, mic. Tapos ito yung tone control niya. Ngayon, ang mangyayari kasi nga maiksi. Maiksi yung mga control niya. Pabawasan na lang natin. Ayan na guys, pinagpuputulan na natin yan. Ayan. Sa ilan kasi may-ari, kailangan balik sa dati, ganun-ganun din. Ayan. Pinawasan ko na lang kasi sobrang mahaba. Ito guys, napalitan na. Ayan, ayan siya. Close up lang natin. Ayan, bali napalitan na natin. Ayan na siya. Ayan.
Tapos ito yung sub-control ng ano, mic saka volume. Ayan. Ay, kakabit lang natin. Bali guys, pinalitan na natin na ano to, mga volume control. Problema lang, ganun pa rin. Kailang inuna ko lang magpalit ng mga volume control. Mga to. Gawa ka ng pag nabuo kasi, ganun din, papalitan ko din. Kaya inuuna ko na to para habang tinutrouble ko, sigurado ko na napalitan na para dire-diretso na. Pag once na gumana, ayun na yun. Dire-diretso na. Dito sa nangyari na to, ganun pa rin. Ibig sabihin, may problema nga yung titracing natin. Titracing ko kung saan nanggagaling. Kasi bago lang tong ampli na to eh. Yung bago lang mag-lockdown na nakarang taon. Noong January yata binili. Tapos tinabi. Dahil nga nagka-isik yun na noong Marso. Tinabi niya lang. Anong gagamitin, ganyan na. Kaya power natin. Ito yung sa audio in niya. Ayan, ito yung ano, main input galing ng amplifier. Nung tinanggal ko siya, siyempre check ko para malaman kung saan nagmumula, kung sa amplifier o sa tone control. Nung tinanggal ko to, nag-audio check ako. Okay, buong buo. Tapos, nung lumipat ako dito sa tone control, dito buong buo rin. Pag i-audio check mo, dito buong buo rin. Pag ano mo siya, igaganyan mo siya, mayroon din buo. Pagdating dito, basag. Ito na yung ano niya, ayan o, basag. Kaya inakala ko sa tone control may problema. Tapos, sinukatan ko to. Itong mga op-amp IC na yan, meron naman siyang negative 12 sa positive 12. Normal na lahat na supply niya. Okay siya. So ngayon, lilipat. Tapos nung tinanggal ko to nung una, di ba? Sabi ko kanina, tinanggal ko. Nag-audio check ako rito. Buong buo ang sound. Tapos nung lumipat ako rito, ganun din sa op-amp. Ay di, basag ang ano, ngarag. Tapos lumipat ako rito, wala na to. Basag na yung ano, audio niya. Kaya nagano ako, decide na may tama tong amplifier, baka mga driver. Kaya napapaisip ako na bakit sabay pa yung left and right. Dapat nangyayari yan, isang ano lang, isang channel. Kasi ito mga ano yan guys, pag ganyan na parang basag, minsan sa mga driver yan, mga driver transistor na yan. Oh. Yan, chichikapin ko na sana isa-isa. Kaya lang, nagtataka lang ako bakit sabay ni yung left and right, dapat isa lang. Eh, sabi ko nga, baka naman ano, talaga nagkataon lang. Ngayon nung ano yung ko na, tetestingin ko, ngayon buo na siya. Kaya nagulat din ako. Siguro may naglulus lang to pagka ganito. Kaya ganun lang gagawin nyo pag ganyan. Chichikapin nyo lang maigi yung mga wiring, mga cold solder. Kaya try natin uli. Isa pa. Subukan natin uli. Ipa-power on ko lang. Yan. Power on natin. Taka rin. Inipat na sana ako sa main amplifier. Ngayon pag tao, buo na yung sound niya. Yan yung kabila. Yan yung kabila. Kabilang channel. Ipataas na kabilang channel. Ayun o. Ngayon, iaayos ko lang. Tingnan ko kung magiging buo pa rin ba ang sound niya. Ngayon guys, bali, testingin na natin. Testingin ko kung okay na ba siya. Kasi medyo akala ko, hindi na may hirapan talaga ako. Yung pala siguro may nag-loss.
Ito yung mga laman niya. Ito yung sa volume control niya. May servo motor, gumamit servo motor para sa remote. Yan ang palatandaan pag may remote. Yung volume control, yung master volume niya, may nakakabit na motor. Kaya itong dalawang umiikot, yung isa rito, hindi. Dalawa lang. Tapos, yung ano niya, transformer na ginamit, malaki. Wala naka-indicate kung ilan ang voltahe, pero so, tingnan natin kung ilan ang voltahe. Tapos, apat na capacitor, 100 ay 10,100 volts. Ano? Apat na capacitor, 10,100 volts. Apat siya. Yan. Tapos, walong output na C5200 saka E1943. Bali, bawat isa nito guys, ang maximum voltage nito nasa 120 volts hanggang 120 volts to. 1.2 ampere. Yung ano na yan, bali, apat per channel, apat yung kabila, bali 8. Tapos ito yung mga speaker niya. Yung mga out na yan papuntang resistor, mga 5 watt resistor. Out na yan papuntang speaker na. Tapos ito yung rectifier diode niya para sa apat na capacitor. Tapos ito yung fuse galing ng toroidal transformer. Tapos itong apat. Tapos yung apat dito ay tatlong regulator. 7805 para sa 5 volts na supply. Ayan, 5 volts na supply. Ayan lang guys. Ngayon guys, kunin natin ang voltahe itong transformer, kung ilan yung voltahe, ilan yung output ng transformer nya. $56 volts. Ayan o, mataas. 56 yung kabila. 56 din, oh. Ayan, 56 volts, oh. Mataas, ibig sabihin, talagang malakas tong ampli na to. Maganda yung laman niya. Importante sa akin, pinakamataas yung amperahe. Kasi ang voltahe, andoon lang, eh. Pero yung amperahe, pwedeng bumaba. Medyo sumagad na yung volume mo, sinagad na sa tulo. Maaari kinain nila ng amperahe niya, ng tendency niya, hihina yung amplifier, ano siya, magiging ngarag, minsan nga namamatay pa. Kaya para sa akin, kung ma-amplifier talaga, tinitingnan ko palagi rito yung transformer. Kailangan mataas yung ampere, kasi ang ano natin, ang amplifier nakadesign para sa Ohm's law na power in watts, volts times current. Halimbawa, kung ilan yung amperahe ng transformer, 10 ampere, ita-times mo siya kung ilang volts ang output ng transformer mo. Baka 56, ita-times mo ngayon. Yun ang magiging power watts ng amplifier natin. Pag nag-soundcheck tayo guys, yung sa main amplifier, buo naman. Yun dito sa ano niya, control dito, buo naman yung ano niya, sound, ano. Malakas naman siya, hindi naman basag. Gagawin na lang natin dito, i-isolate ko na lang. Titingnan ko na lang kung sa may parting amplifier, tone control, o kaya dito sa ano, pinaka-input ng volume control. So gagawin ko na lang, buti na lang dumating na yung ano, order ko sa Lazada na gagamitin ko sana sa isang project ko. Ito para i-isolate ko lang yung trouble niya kung saan ako maghahanap ng sira. Amplifier muna gagawin ko, tapos ito munang gagamitin kong tone control bilang input, kasi laki lang ata ito ng volume control, eh, oh. Ano, kasi laki lang siya guys, oh. Maliit lang siya, ano. Ano, kasi laki lang ng volume control na may motor, ayan, oh. Maliit lang, super liit lang. Ngayon, i-isolate control, unahin ko muna yung amplifier. Yan, tatanggalin ko muna tong ano, input dito. Ito yung pinaka-input, eh, galing ng main amplifier. Tatanggalin ko muna, i-isolate ko, titingnan ko kung saan banda. Kasi mahirap kung ano, mahirap yung hindi natin alam kung saan banda, baka mamaya ano,
kinakalikot natin to, buo naman pala, hindi man pala sira dito lang banda, para may isolate natin kung alin ba talaga may sira, kung main amp ba o itong control, volume control board, o dito sa tone control. So gagawin ko ito muna, gagamitin ko pansamantala para maano ko lang, matrace ko. Ayan. Tapos ito yung gagamitin kong input, no? Yung kabila lang kasi ano to gagamitin ko sana ito isang subwoofer na ginagawa ko, nabasag to, kaya bumili ako. Kaya ginamit ko muna, bali itong kabila kasi ito left, right, yung gitna nito ground Ito lang gagamitin ko itong kabila, yung may wire, yung kabila hindi. Tapos ito yung tone control na nabili ko sa online. Kaya kung titingnan mo, meron dito nakalagay out. Yung in galing ng main amplifier, dito ko kakabit sa out. Ito yun. Ayan. Ito sa main amplifier, dito ko lalagay Ayan dito. Close up lang natin para makita nyo yan. Ito yung main input galing ng main amp. Tapos kakabit natin yung output, yan out. Tapos ito namang input nakalagay yan. Input. Yan nakalagay in. Ito naman yung papunta ng player natin. Yan, dito yun natin sasaksak yung player. Yan, yung kabila lang. Yan, left, right, ground. Yan, dito tayo magsasaksak. Yan, try natin, subukan lang natin. Power on ko muna. Para matesting ko na rin kung gaano kaganda itong tone control na to. Yan, saksak natin dito. Yan guys, ibig sabihin lang, walang problema yung main amplifier. Sa tone control na ako ngayon maghanap ng sira. Buo siya ito yung volume Hindi ko alam kung ito ata yung bass. Ito yung bass. Ito yung treble niya. Yan guys, ngayon na-check ko na po yung main amp kasi mayroon naman na suspensa ka lang baka may sira yung main amplifier. Kasi kahit dito sa input niya buo yung pag sinang-check mo sa tone control ganun din, pero pag may signal na, yun ang problema, medyo mahirap ganun kasi pag may signal, dun mo lang matitrace na basag. Pero kung wala pang signal, di ka pa nag-input ng signal, buo naman ito, pero pag may signal na, basag na. Kagandahan lang sa itong control nito, wala nang supply. So in-order ko, buti na lang na-order ko siya, na nagamit ko pang testing dito, wala siyang naalang natin. Buti na lang itong na-order kong tone control, wala siyang supply, kundi in-out lang. Kaya medyo din ako ng problema na lagyan pa ng supply, basta nilagay ko lang yung input galing ng amp papuntang output, tapos input naman papuntang player. Ito papuntang player, kaya medyo napadali yung trabaho ko. So ngayon guys, na-confirm ko na dito na ako pupunta ngayon sa main amplifier, ay sa tone control. Dito ako magpo-focus ngayon sa tone control. Standby lang. Kakabit ko lang ulit. Ayan guys, pasag talaga. Alas kalahati na yung volume niya Tapos ganyan na siya kalakas. Kalahati na yung volume ng pinaka-main amp. Dapat nga 1/4 lang nito. Malakas na siya Guys, bali, bawang talaga itong ginagawa kong Sakura. Pagka inumpisahan ko itong gawin, kanina pa siguro mga alas 9 lagpas lang. Medyo hirap ayusin.
bangungot, kumbaga bangungot talaga siya sa mga technician, tawag yung bangungot pag mahirap maayos. Kasi nga pagka ano ko to on ko, nagpalit-palit na ako ng op-amp, yung IC. Ito galing sa preamp, ginamit ko muna papuntang tone control, ganun pa rin. Pero pag mag-audio check ako, normal naman no, ano, okay naman. Kahit sa tone control ganun din, dito sa ilalim ganun din. Yan, ano, buong buo. Ibig sabihin walang problema yung tone control. Saka itong board ng ano ko, kasi pag yung ganyan malakas, ano, buo. Sabihin wala rito, kaya nahihirapan ako tracing. Nagsyunta rin ako ng mga capacitor. Tapos nag-ano na rin ako ng signal injector. Lumakas yung sound, problema lang basag. So wala na, kumbaga talagang susukuhan ko na kasi nga buo naman yung main amplifier, nasa tone control na ako. Buo din naman yung tone control, kaya nga lang pag mag-i-input ako ng signal, basag. Pag may tsaka ka maghanap ng trouble, hindi mo susukuhan, makikita mo rin. Kasi nung ito dito sa likod, papakita ko lang, may nakalagay rin palang input yan. Tinanggal ko yung ano doon, yung wire, yung pinakasakit ng wire niya. Nilagay ko yung tone control ko bilang pinaka, kasi input nilagay ko sa output ng tone control para magkaroon din ng signal. Okay, ibig sabihin, ang sira banda ron sa may ano ko, doon sa may lagayan ng sa mga input jack, o kaya dito sa may pinakano na to, yung dito. Ano na, palit-palit na ako ng IC ito, pinagpalit-palit na ako, wala pa rin. Lahat ginawa ko na, wala pa rin Kaya mamaya ako nakakabit ito. Papakita ko muna rito sa likod. Meron pa kasi dito ano yan yan dito. Ito guys, meron yan dito nakalagay. Yan audio input set. Basta pag inano mo to, hihinaan mo siya, nawawala rin yan. Testing natin. Ayan guys, ipihitin ko ngayon to. Tado siya yan, nawala, di ba? Meron siyang audio input set Pag ginaganyan mo, yun lang, nakasagad na yan. Basag. Basag. Hinaan ko lang para marinig. Kasi ganito, isa-isa ko na yung trouble nito dito na ako nakarating Bali galing na ako guys na main amplifier, chinik ko na buo sa pamagitan nito, pinagana ko yung main amp, okay. Tone control, medyo yun lang, wala na tayong ibang choice kung paano pagkaganahin ng tone control. Tinatroubleshoot ko, maghapon ko nang ginawa, ilang oras na ako, naubos na yung oras ko dun, wala pa rin. Pinangungot na ako talaga, sa totoo lang. Ganun talaga ang technique sa kailangan. Tiyagaan lang sa paghahanap ng trouble. Medyo basag pa rin, naubos na ang oras ko dun. Ngayon, dito na ako nakarating, tinanggal ko to sa may audio input audio set, ito to. Ayan. Mapapansin dyan sa loob, at itong wire na to, meron yung audio input set. Tinanggal ko to. Ayan. Ayan, tinanggal ko yan. Galing yan sa loob, Ayan. Tinanggal ko siya ngayon. Tapos, ito yung ginamit ko ngayon. Ayan. Tinanggal ko to ngayon guys. Tapos ito muna pinalit ko. Ayan. Tapos dito ko nag-input ngayon. Naglagay ng input player. Ibig sabihin ng input jack, mga input sa player na. Ayan. Tapos dito tayo maglalagay ngayon ng yung galing ng ampli, lilipat ko muna pansamantala rito. Yan Tapos yan.
Ano? Bali, nagdalawa na yung volume ko. Yung control ko ngayon, nag 7 preamp siya. Tapos ito yung volume. Tapos dito sa main volume, master volume, meron din. Kaya, i-volume natin to. Kahit kalahati. Dito, ipapapa natin, ano, wala, diba? Dito, i-volume natin, dahan-dahan. Ano. Tapos dito, pwede mo rin siya patayin. Ito to, preamplifier to. Pumunta ng input dito sa preset. In siya, nilagay ko naman dito sa out ng tone control ko. Ayan. Ngayon, na-trace ko na siya kung saan ang sira. Dito sa pinaka salpakan ng mga input. Tatanggalin ko pa rin. Nakala ko hindi ko natatanggalin. Tatanggalin ko pa rin para i-trouble ko. Ang ano rito guys, importante na trace ko yung trouble kung saan talaga nagkakaproblema. Yung pala dito sa pinaka dito sa may isa pang control sa audio input set. Dito na ako ngayon. Ngayon guys, bali na kuha ko rin yung trouble. Haba-haba ng oras na ginugol natin dito. Nakuha ko rin. Medyo yun nga lang. Talagang tiyagaan lang. Talagang napakahirap. Mula umaga, anong oras na. Plus maybe na ako natapos. Halos kinain na yung memory ng cellphone ko. Buti na lang mataas ang memory ng stress ko. Ngayon okay na siya. Nandito lang pala yung sira niya guys. Kasi ito may IC ito eh. Switching para sa pag maglilipat-lipat ka na bawa RCA, DVD, ano pa ba ibang function dito sa CD, auxiliary, VCR, dumadaan ng IC yan eh. Yan dito sa switching niya. Problema lang dito, nilagyan pa kasi ng potentiometer ulit, panibago, para siguro para dito may sikreto siyang ano rito dito to, may sikreto siyang control. Ngayon tinanggal ko, nilipat ko rito. Doon ko nalaman na dito pala sa may side na to. Sa may switching ng mga input jack. Ngayon guys, okay na siya. Sasarado ko muna tapos tetestingin ko kung okay na. Siya nga pala guys, itong palang yun yung tinanggal ko kanina. Ito yung jack na to. Kaya na-trace ko na itong problema. Ay dito. Yan, yung dito tinanggal ko. Tapos nilipat ko sa preamp kasi sa preamp nakakabit ito, preamp to tune ko na input kasi pumunta ng preamp yan, tinanggal ko yung rito, nilipat ko sa tune control ko, tumugtog, ibig sabihin buo rin to. Ito yan, tinanggal ko to, pumunta rito ng dito, ayan nagkaroon, ibig sabihin dito ang problema. Tapos ito yung control niya, parang potentiometer din siya. Kung saan yung tatlong paa nito nakakabit dito, tapos yung ibang paa niya pumunta rito sa IC na to. Ito switching siya para sa dito sa input. Nung binaypas ko, yun nga, naging okay na siya. Bali, may dito nagka-problema guys dito sa section na to. Itong section na to. Kasi tinrace ko itong na to, pumunta dito sa IC na to. Yun lang, na matitrace nyo na kung saan may problema. Na guys, sa pagkahaba-haba ng troubleshoot na ginawa natin, talagang ngayon lang ako natapos. Ito na yung pinaka huli, yung pag-testing na. Para mag-aalaman na kung okay ba talaga. Power on natin. Ito may talaga siya, Put sa bababa. Tapos, pag pag-click ng relay, saka naman siya ngayon tataas. Pag may signal na yung speaker niya, yan, gaganon na yun, Ayan. Pusta siyang lalagay sa
Baga sa minimum muna, baga warm up lang. Maya saka mo na siya ilalakas. Ganun ang ano niya yung pattern niya. Ayan na guys, sana may natutunan tayo sa video na to. Kahit ako talagang sobra ko rin pinahirapan. Kasi hindi lahat ng trouble madali. Hindi lahat ng gagawin natin sandaling oras lang. Ito, inabot ako na siyam-siyam dito. Halos umaga pa ako nag-umpisa. Ngayon lang ako natapos. Alas 9 na ng gabi. Lalakas lang natin. Ayan na guys, okay na. Salamat.